iba pang mga dambuhalang buhaya ang inaalagaan sa mga crocodile farms sa Pilipinas. Kabilang ang 18 talampakang buhaya na pinangalan ng Pangil. Mas malaki pa ito sa buhayang si Cassius ng Australia na itinuturing ng Guinness World Records ngayon na pinakamalaking nahuli at nabubuhay na buhaya. Nakatutok si Tek Ocampo ng GMA Davao. Kung si Lolo ang pinakamalaking saltwater crocodile na nahuli ayon sa Guinness Book of World Records na may haba na mahigit 20 feet. Nasa Crocodile Park sa Davao City naman si Pangil na may haba na humigit kumulang 18 feet. Tulad ni Lolong, nahuli din si Pangil sa Agusan Mars noon namang 1998. Mula noon, sa Crocodile Park na ito nakatira at inaalagaan sa ilalim ng supervisyon na may-ari ng park na si Mr. Sunny Dizon. Accredited sila ng DENR Wildlife Division para mag-breed at mag-alaga ng saltwater crocodile. Ang edad ni Pangil ay tinatayang nasa 50 hanggang 60 anyos. Pero kahit may katandaan na ito, mabilis pa rin daw ang reflexes ni Pangil. Sadyang napakasensitibo mano ng isang buhaya, lalo na sa temperatura sa paligid. Kaya importante raw na may tubig kung saan ito pwedeng magbabad at magpalamig kapag mainit. At dapat din may lugar kung saan pwede itong magbilad sa araw kung malamig ang panahon. If you notice that the crocodiles have an option to go to the deep water where it's cold and in the basking area, na total sunlight exposure siya during the day. Pagka na sobrang nainitan, binubuka nila yung bibig nila para maano yung temperature, makapag-adjust. Tsaka pagka sobrang na mainit, binababa rin nila yung sarili nila sa tubig. Sa Palawan, nasa Crocodile Farm pa rin sina Valentino at Valentina na kapwa nahuli sa bayan ng Bataraza noong Valentine's Day noong isang taon. Si Valentino ay may habang 16 feet, si Valentina naman 11 feet. Sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Rescue Center sa Quezon City, binabantayan naman ang buhayang nahuli sa Endanan Sulu nitong Nobyembre. Ang buhaya na may habang 10.7 feet ay nasugatan sa buntot at mata, marahil daw sa higpit ng pagkakatali ng mga taga-Sulu na humuli sa kanya. Mula Sulu, nilipad pa Maynila para magpagaling ang buhayang pinangalan ng Endanan. Mula sa Davao City, Tek Ocampo, nakatutok 24 oras.